ha? Oo. Salbahe yung sinok na yan, no? Awayin natin. Ha? Sagot. Gusto mo awayin ni Mami? Awayin natin yung sinok na yan, ha? Sagot, anak ko. Ano? Opo. Ha? Kawawa naman ang bebe ko. Sumbong natin kay Daddy ang sinok na yan, no? Daddy, inaway ako ng sinok. Lagi akong inaaway ng sinok na yan. Oo. No, nakakaintindi na yan, no? Marunong na sumagot yung anak ko na yan. Oo. Marunong na kausapin. No. Madaldal ba yung anak ko na yan? Daldal ba ikaw? Oh! Magbabay ka na. Tanggalin na natin yung sinok na yan. Magbabay ka na.